GB, Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Hoy, Pingkion mo, baby, Pingkion! Hey, hey! Hey, hey! Oy, mga fans, Tas-tasan daw tabi kinitang o Diyos sa laog. alas 3, Kapaaral puguntang hapon tangon yan. inibuhan. Paral pugunta dawan hapon ta. Kung kumusta lamang ang sa tuwing nag-alalpog na hapon. Kumay, merinda, Kumusta lamang po? samno, Merendal na! buhay ni Merendal, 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 merendal. Damarian, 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 damarian. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programa, ang Pingkion mo, baby. Good afternoon po. Sa mga may birthday ko niyan, happy birthday, July 25, 2025, 26. Ha? Kaan sa tuyang partner, mga tugang sa technical department, mga interns, halipod sa Sorsogon State University, buda tabi si Ronald Baldo, ang sa tuyang technician. Nakasarbay ko niya na pag-aaga, hindi po paghahapon. Sa inyo pong programa, ang Pingkion mo, baby. Mga liver lovers, kumusta po ang sa inyong lifestyle? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Pingkion mo, baby, Pingkion Makakatulong mo, baby, Pingkion. ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Sinmarin Plus multivitamin. May mabisang silimarin pa rin sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay isang sustansya o sustansyang nagbibigay protection na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po yan mga tugang sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamin is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, o sige. Bago mga tugang sa tuyang tataramon mo niya na paghahapon, aramon ta muna ang dagdag na bareta kasabay si Jimmy na salita. Pingkion! Ang sa tuya tabi na Chief of Reporter. Pingkion mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hello Jim, good afternoon. Anong Yes, latest? BP. Palaisipan sa ngunyan sa mga pulis ginubatan sa lindong ni Police Major Genevieve Oserin sa kunagaan no digdi sa ginubatan. Oh. Ang tulong personang nag-check-in pun Hulyo 14 sundo kasuhapon sa Sarong Resort Hotel, feeling rich, gabos na puwerting pagkaon, akomodasyon, pigo preser, Oh. kan manahimento, kan establishmento sa pagtubod ng mga bigatinan mga ini. Aha. Mga bako ini tagadigdi, sarong girl, duwang lalaki. Sarong girl, duwang boy. Oo. Okay. Ang gusto pati, sarong kwarto. Pakaraji ba istorya mo, Jimmy, ha? May pagpalibong ang payo ko, Jimmy, niya na punta matagari. Nangud ko ako alas 10. Na, at mga nasasagap kong barita ngunyan, iribaho na. Ano na, Jim? Gero kibad na, Jim, ang plaso ka kang sabi Kibad ni na- Boss Art Kent. Ano nga yan, Gero kibad ang plaso ka, no? Ako sa pagmati ko, kaya po mo akong ilipat gate sa ibang destino na. Ano na? Bararikig ng barita, digdi. Ano?
Ano nangyari? 36 anyos si girl, Okay. taga San Miguel, Pasig City. Oho. An Ilusyon, 41 years old, taga General Trias, Cavite. Okay. Tapos, Susaro, 58 anyos, taga Lanao del Sur. Oh. Anhapot, iniba ko programang anhapot, pero, alangan, halaton ko pa ini sa Lunes. Nagaanoan mga inidigde. Alat ko na ha. Ang babae perang edad 36, 36. So lalaking saro. 41, Ano niya itong 41? Ilusyon daa. Itong sa 58. Ano? Ano niya itong 58? Wala naman nagtaram. Assistant garo. Sa Okay, Salamahe undersecretary. ka Jimmy na. Sarong kwarto ang tulo. Oh, ngunyan. Anapot, nag-anoan mga inidigde. Oh, Nadigdi ngunyan. nag-check-in. Oh. Mamahalo na establishmento, linaugan. Oo. Mala, uminabot sa 108,000 pesos ang obligasyon. 108,000 pesos? Magpuan kan July 14, sundo ka sa hapon, July Tama na. 24. July 14. 1, 2, 3, 4. Sobra sarong bang simana. Saro, Ramadong 2, 3, 4, 5, anong 7, 8, 9, 10. Dusing Aldamor oles ha, 12 days. Pwede mananggad. Pwede. Okay, ngunyan. Dahilan sa dakulaon na babayadan, nagduda na su kwan. Natatada na nga ni nagakuruan. Dahil na nag-aarali. Oo. At primero nag-kwan check-in nga na. 24 maagahan sana. Nagpalipat sa Masdor Dakulo na room. Sutulo. Sutulo. Okay. Natatulo pati. Oo, Sarong ngunyan. kwarto. Oo, ngunyan. Naghagad na police assistance ta. Dahil man nagabayad. Di nagdalagan sa pulis. Nagdalagan sa tulo sa mga pulis. Oh, Inabutan man ang sa tulo. Ngunyan, oo. Dahil man nagasirungog. Oo, ngunyan. Dinara sa headquarter. Oo. Ibig ka para rin-investigaran kan mga investigador. Dahil man nagasirungog. Oo. Pao ko din, misteryoso baga. Ano sabi sa nakan babae siya? Sabi sa pagkaguro, kaulay ta kay Chip. So babay, suminungog da. Oo. Budis niya ako. Buntis ako. Di ka mabuntis na. Jimmy, salbatana ka. Ngunyan. Di, Oo. pinayi. Pinahi. Nakabakal ba ka ni kan na iling suduang kurit sarong kurit? Ano? So, nakaparabakal ka ba ka ni? So, pinaihi ang babae pagkatapos mailing mo kun saro uduan kurit. O na kung samusamuhon ta ka Jimmy ngunyan na hapon na salbatana ka. Sinugo mo nga ni ako ka to bakali daw niya. Bawa ka. Nagpa ito testing? Ano po ka? Testing. Nagkwanso. Testing nga daw nga kumbaga mo totoo yan. Kumbados mananggat sa girl. Okay. Nagluwas ba ko man? Negative. Negative. Negative sa girl. Okay. Tapos, Tapos, ano na? wala na. Ano sabi? Ay naman nagasarangog-sangog. Yung may pambayad asinda. Ora nga ni. Sagod yan, ora. Dahil man napapaga. Dahil man, makita ba dito sa Pilipinas? Grabe ang due process. Grabe ang... Ako ni iba sa ibang nasyon, re-rekasyahan na yan, pati sa kotse, kung ano mga daradara. Dahil magi pa dahil sa protocol, ang mga kuwan. Kinakakasuhan. May auto silang dara. Kotse da. Kutse. Dahil ko manahiling, dahil pa man ako na, puro pa ngalo kita nga. Dahil na ako nagduman, auto na sa kuwan, sa piskalya da. Anong kaso? Violation Article 315 istapa. Hindi pa man nag-check out. Ha? Baka check out pag mabayad ka sa pag check out. Yan daw raman pigabayad nga ni.
Alat naman, diyan na yan mag-star. Umabot bagat sa milyon. para kung sa mga masirang puti na mga putahe. Tapos maralaog sa kwarto. Dahil ang luwas-luwas. Pag binalog, nang luwas-luwas, paano pagkaraon? Ha? Paano pagkaraon? Maluwas na. Maorder. Maorder. Tapos maralaog naman. Naling mo so lalaki mo na sa girl. Wala nga ni, ito na sa kwan. Ibang papay na yung kaso. Abo ko mag-describe. Sa Lunes, sa lingkong ko. Salvatana. An makangalason talaga. Nag-arano sinda dyan. Nagarano. Natatayaw Dahil sinda patugat digdi. ang pulita. Siyempre, ang reklamo Dahil? lang yan, ang complaint na kontra sa inda, taday sila nagbabayad kan sa indang konsumo, budakan pag-okupar kang kwarto. Tama? Yun ang kaso. Tasisingil na kang hotel. Kana Bako istahan? hotel? Resort? Hotel? O sisingil na kang resort, hotel. Sisingil na ngon yan. Kan sisingil na rin man nagbayad. Umaman nga kami pambayan. Pagkara nga rin. Salbatan ng buhay tayo ni. Anak ko, pension ko digde. Dahil kaman ko ta nga ni ini pabarita. Luto-lutoon ko sa Lunes na. Ang problema ta. Kanin istorya na sa ko kan dahil ko nabanggit o. Yeah, sa source mo. Okay. Nagalason niya ko sa inyan. Di tulo. Ano niya ko? Sarong kwarto? Saro ngaya. Anya, kumabados talaga. Latuson ka. Negative nga ni. Latuson ka dyan na. Pero negative man ko, no? Negative. Hindi ko talaga maabot ang ipag-isip At nga, hindi ko maabot sa isip ko man. Maski sa... Dahil mo malado? Inimbestiga ng kampulis. Dahil man nagkasurong. Tinaramdang sa address. Paano na ko sa address? Tigtaram. Dahil man nga ni, kung sigurado ini. Ayo ano, di man aram kung talagang address yan, kung totoo yan. Di na ko ang mga ID sa wallet o ano? Under kuwan pa? Under observation and investigation pa nga ni. Nya, saan makaraturog ini? Ngunya nabanggi? Diyan sa kuwan, duman sinda mag-check-in naman sa banal, na rehas na bakal. Salamahi. Kung sa lalaking saro, nag-ibang kwarto, okay lang. Pero saro, sarong kwarto sa tulo. mangyari ka, narag kan sa Thailand sa pag-ireba ta, kinay-share. Baka ngalason man na. Baka ngalason man talaga. Saro, may edad. Baka ngalason man talaga ini. Okay. Mga ano rin dyan, may muhin ako. Dumana ako ilipat mo dyan. Maski dyan sa nasa daraga. Para dyan, tiki Diyos. Maray rin masang. Iba na nagkakagulo. Hindi si Diyos. Nagsasultiro pa. Bata kasi bago pa ako pipirot. May pigigiba ako sa harong. Nangiturog ako kang pinirot. Na 108,000. Tul-tul. Maski ako, lagi mata ako kanso na. Kamahal na. Sa bagay, dyan, July 4, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 12 days. Pwede, Jimmy? Pwede. Pwede ano? Pwede mananggat ang bill. Kasi nagkaraon pa andyan. Tas mga puwerte nga niyan ko, tampag ko, hindi kutsi. Tapos dati sa sarong, salit na kwarto. Nasadit nga na. Nagpalipat duman sa mas durdakol sa mas kuan nga puwerte. At siyempre tatlo sinda. Hindi ako di darap plus gani. So resort man, dali man lamang garing yung advance payment o ano deposit mo na pag-apan check-in. Dahil mambaga ning nagapara check-in ka baga, kita baga, dahil man nag-advance. Pero yung man maski sa ibang baga sa nag-iribahan baga kita. Pag nasa abroad kita, advance payment yan, di ba? Kaya maski doon sa pagkatanduanis nga ni kita, dahil mambaga, nagabayad baga, pagkatarapos na. Minabayad si Mariel Ade.
Oo. Pagkatando Apo ta si alis Marie tadi. kung piga-advance at piga-taw siyang advance. Dahil man baga. Tonto lang nga na, Jimmy. 1:3. Ay, 1:2. Awinda. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Ama Sabi kan texter ta, nawara nga yung pirot ko sa balita ni Jimmy Boy. Mga kababalagan sa kinaban. Sa Lunes na naman. Ayun na naman ako na dumanon. Ngunyan nga ni ko tanabi. Matindi na naman itong baritang ito. Pahingali, man ko na, Jimmy. Pero makuha ang mga barita sa mga laylayan na talaga. Uminarapod Sa na pati sa kuya sa mga nanunongdaan. Mapangisi ka na sana sa mga pangyayari din. Yung mo. Inapot ka. Inapot kang pulis. Tapos siyempre, Nagalas man siyempre. investigative skills kang pulis. Magangalas ka man para talaga. Bakit nasa isang kwarto? Oo. Ano yung bag buntis ako? Oo. Bakit na? Di lamang nag-aserso abilid kang pulis na iwan unwan sa duwa, investigation duwan sa interrogation room. Dahil tanong na disturbon. Nasa process pa nga ni. Okay. Sa Lunes naman. Ako ito isasalan ko sa iyo. Tarimati mo yun eh. Salamat. Nagluwa lamang ako sa imong sarawayo. Jimmy na salita, di si Jimmy yun. Awinda. Ano? Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pwede na po na mag-text mga tugang sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Good afternoon kay Madam Mabel Meneses Oropesa. Good afternoon kay Amigong Roden. Bation ko lang tabi sa mga sister namin sa CFC Ginubatan, Sister Haini Pabilonia, Cansendro Ginubatan, ning happy birthday. Yan. Yon si Nicole. Wala si Nicole. Bako dapat dyan si Nicole pag araw kaning oras. Wala si Nicole. Jerome, wala si Nicole dyan? Wala. Sa Lunes Ugari, nakamali siya kay Nicola. Happy birthday po kay Sister Haini Pabilonia o Pabilona Cansendro Ginubatan. Happy birthday. Good afternoon tabi Madam Mabel. At saka sabi ni amigong Jeril makisuyo tabi dyan sa San Roque Malilipot Albay. Happy birthday kay sister-in-law Ate Rosemary Liave Bigas. God bless all over the world. Yan. Alright. Ito, sandali. Si King Rinaldo may pinaruwad sa kuya na public service kaso hapon. Sabi ni King, pipaaram tabi sa gabos na amigos sa amigas, mga partidaryos kamidbid ni Balandino Andes Mosni. Siya po binawian na ninhiram na buhay. Ang bangkay nakaburol po sa residensya ni Josephine Mosni sa 283 Washington Drive, Barangay 8, Bagong Bayan, Legazpi City. Ang lubong ipapaisin na sana. Ang nagapaisi po King Mosni Rinaldo, primoho ni Blandino Ninoy. Ang apod pa lang kay Blandino Andes Mosni Ninoy. Blandino Mosni. Sige po, ang gadaan tabi ha. Nag-forward po sa kuya kan obituary. Iyo tabi mga tugang si King Rinaldo. Yan. Iyo tabi amigong King. Good afternoon, Hen. Ang number ko tabi may nagchat sa kuya. Ang number ko tabi uni pinindong apudan 0969 088-5548 0966-203-0034. Henry M, hay na subarkada mo na madihon mo na nagaparaapod sa imong tagarapo-rapo. Na-miss me. Ay, kamo, na-miss nindo. Ako dai. Kamo gayon. Ako dai lamang ako. Sumadihon ko, ay. Marautong kaya na, dipisilon baga mga tugang na ano yun dipisilon baga na, ang madihon mo, namimiss mo. Mga tataramon.
Asa mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuyang tataramon, susog mga tugang sa research ni Ronald Baldo. Ang sa tong tataramon ngo niya na hapon, rogaring. Yan. Rogaring. Ano man ngayon sa imong mga pagrogaring? Ano man yan sa imong mga pagrogaring lamang na namana mo, na ipinamana si mo. Yan, ha? Ano man lamang nga iyan, an sa tuya na, ano iyan, na ipinamana mo. Ano nga iyan na mga, nawalat lamang sa imo kan magurang mo. Di ba? Ano man lamang iyan ngayon na nawalat sa imo, kan sa imong magurang. Pag sinabi mga tugang na rogaring, ang sabihon tabi kan property. Yan, ha? Sabihon tabi kan property. Pagsadiri. Yan, di ba? Pagsadiri mo. Pagsadiri. Gusabihon tabi owned. To possess, to own. Yeah. Owner, tagsadiri ka. Ikan kagrogaring. Pig sinabing kagrogaring, sa imo, kagrogaring. You are the owner. Yan. Pero ano nga rogaring mo? It pertains to property. Yan. Ang mga rogaring ngayon ni Henry M, bilog ngayang barangay 23. Oh. Yan pala niya na DCGB. Pag rogaring na ngayon ni Henry M. Yan pala ngayon na DCGB, pag-rogaring ngayon ni Henry M. Yan, di ba? Ayun po yung sabihon ka yan. Pag sinabing rogaring, yan. Hello? Ay, nata ini tagarin maluya. Nata ini. Hello? Ay, good afternoon, tabi. Ano? Alat mo na taga maluya ni niyo. Alat mo na ha. Taga maluya. Ano tabi ito ba de? Nakiiwal ka naman sa kuya. Di man ako na kiiwal sa imo. Ano? May dambidira mo. Nasa matapag-iwalon ta ka ba de? Tabi. Ano nga may dambidira mo? May nag-text digdi. Sabi niya, hay na nga so barkada mo, madihon mo na taga-parapod sa imong, taga-rapo-rapo. Tapos, Na-miss niya sabi niya, na-miss niya. Sabi ko, nga ako, ikagayod. Ako, nga ako, dai. Ano maraot ka ito? Nagtarmaw katotohanan, may maraot naman. Ay, pwede. Nagdapod ako kasi ba, ini ko na mga 1 minute. Merong nagtimbang, babae. Made? Baka mali kung tamaan kang ngunyang kilangatong na malanit-lanit, made. Di. Binaba ako nga. Binaba mo? Sabi ko, ito. Hindi ko nata sa iling mo. May sumimbag daw sa ibang babayi na sa kuya rin cellphone. Sige. Sige, madi, istorya pa, madi. Istorya ka pa. Tanganing, diretsong ko na madi na iban ka mag-apod sa ko. Suminimbag pala. Ayo. Mari pa madi ka nag-apod ko niya na hapon. Mari pa di ka nag-apod ko niya na hapon lugod. Ano? Dahil pareho kita bungog. Kumusta na lang po dyan sa Gabinabatan. Sige na. Kumusta na si Tita Marie? Okay. Kumusta na? Anong minsan mo kay Tita Marie? Ay, salbata na. Bungog na talaga. Malain na. Madi? Badus ka? Kaya nga, kita lang yung paliyan. Badus ka. Karaot mo na. Madi? Si Sandy Malas na nadali na sa imo? Ano ito?
Hisan ang dimalas na dadalinas sa imo. Kaya ka? Hindi ko maintindihan. Ayo, maluya na talaga ang pagsabot mo ba di? Garo na ka ng udto. Ah? Nagkasulusula ko digdig. O kaya daw ako. Kaya daw. Amaluto. Hindi kong kariwanan. Kaya daw. Dahil ka magparataram kisulo mo dito di pisil. Iyo. Sige baga. Iyo. Dahil ka nagad mag-ulok na sulo bud magtaram. Ya. Salamat sa ano mo. Bata nag-edad ka na. Di pisil baga pa nag-edad na. Tama na taram. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Eh, wow, thank you, Mare. Madiyong kong iniyong. Anong pigataram kayo nina? Ayun da. O di, mga tugang, oras natin, 20, bago po magabot ang alas 4 in hapon. Ano ang sa tuya na mga samnungon yan? Mga samnungon yan na hapon sa sa tuya tabi na programa. Pag-iristoryahan ta dawaan, lat ngo na ha. Tigo sa kuyang pinareward si Padre. Ay na nga nito si, yan, ako na ha, hanapong ko so, pinareward sa kuya ni Padre na, ito, ano yan, sabi digdi, sabi digdi, ano nga nito, sabi digdi, a teacher in a school asked the student to write about what they wanted to become in the future. Sa roda tabing teacher, hinagad sa mga estudyante niya, mga tugang na mag-isurat ninda kung ano silang gusto sa pag-abot kang panahon. And what they did not want to become. Yeah. Pinasurat kan teacher, ano nga ya ang gusto nindo sa pag-abot kang panahon na gusto nindo sa buhay nindo? Buda, ano man nga ya ang habo ka na mangyari yan sa buhay mo? Sabi kan teacher, nga ya class, isurat nindo kung ano nga ang gusto mo sa pagdakula mo. As in, ano man nga ya ang habo mo sa pagdakula mo. Yan. Sabi kan, may sarong aking suminurat, a little child's answer brought a big smile to everyone's face. May sarudang aki, Nenosinti, na yun nagdara mga tugang ki kaugmahan sa pandok nin kada saro. Sabi digdi, in his innocent imagination, sa iyang innocenteng imahinasyon, becoming a senior citizen seemed to be the happiest and most enjoyable stage of life. Sabi kan aki, sinurat niya, I don't want to become a president. Habo ko ngayang maging presidente. A doctor. Habo ko ngayang maging doktor. Or a scientist. None of this, habo ngaya ako maski arin digdi. Pero sabi kan aki, ang gusto ko lang ngayang mangyari sa buhay ko, na ako ngaya maging senior citizen. Ay kagayon man, my greatest wish is to become a senior citizen. Gusto ko ngaya, na ako ngaya, maging senior citizen sana because that seems to be the most fun. Tanahiling ko ngaya, ngayon ngaya saro ngaya sa pinakamakaugmang parte ngaya nin buhay nin tao, ang magiging senior citizen ay magayunon. Adi, ang sa iyang kaisipan, inosenteng pag-iisip. Sabi, tapiga para obserbaran niya palan. Piga para obserbaran niya palan, mga tugang so sa iya tabi na lola. Sabi niya, piga para hiling niya da sa lola niya, naugmahula siya kang pinagigibo. Ano nga yung pigigibo kang lola niya? One, can wake up late in the morning. Asa dayang lola, bilang senior citizen,
pwede ngayang maglamaw oral daw sa pagkaaga. Pwede ngayang maglamaw sa pagkaaga. Oh. Can take afternoon naps whenever he wants. Pwede nga siyang magturog sa pagkahapon pag ginusto niya. Iyo manangga dali. Iyo manangga. Watches TV peacefully in his sleeps early in the evening. Naghihiling nga sang TV na silensyo sana. Asin nga niya, nagakaturog nin atab sa pagkabanggi. Marayon sa observation niya sa lula niya. Adi, sabi niya, has no homework. No exams and no tuition classes. Dahil yung assignment ang lola ko, wala nga yung exam, dahil nga yung tuition fee, dahil yung klase. Sabi kan aki, if there is no work, he can simply sit under the tree and enjoy the cold breeze or go to the park and play chess with friends. Kung dahil nga siyang maggibol nga ang lola ko, siya nga minaduman niya sa alam kang kahoy, minatukaw, piga-satisfy nga ang ano yan, ang malipot na paros, ihip ng hangin. Asin minaduman niya sa park nga pagkatapos, nagkakawat nga kitches, kasarabay ang sa iyang mga friends. Magayonon mananggad na pagiging senior citizen. Adi, one, coffee in the morning, tea in the afternoon, milk in the evening. Life is wonderful. Yung manang dali. Sabi kan aki, ang lula ko ngaya, kaya ngaya gusto kong maging senior citizen, paggaga ngaya makapi-kapi. Paghapon ngaya matsaa. Pagkabanggi ngaya mainam kigatas. Marayo niya ang buhay. Sabi niya, free travel in buses and kind people even offer him a seat. Kaya gusto niya na maging senior citizen ng God. Pag nagta-travel niya sa mga buses, pigatawan niya siyang tukawan. Sa mga mabut ngayang mga tao, pinag-offereran niya sa nintukawan. Yung mananggad. Adi, yung mananggad, magayonon, half tickets in the trains and movie theaters. May 20% discount ngaya ang lula ko. Na sa mga theater, sa mga iba pa ngaya, igwa nga siyang 20%. Sa sinihan ngaya, uyang baga sa Legazpi, ang sini mga tugang nakapila senior citizen kanang arakada nung daw yan libre mga tugang ang sine. Ako nga gusto ko naman maging seniors talaga. Pag 60 ko, Ronald, sige na sisini ko sana. Kundi pag 60 na kita, paano na, Ronald? He can eat whatever he likes because nobody stops him. Gupi, kaya niya ngayang kumaon, maski ngayang gusto niya, tunay mo niya kinagupugol sa iya. Siguro susulula gayon, mga tugang, day tabi ki, problema sa lawas. He can do anything he enjoys. Pag senior ka na ngaya, sa obserbasyon niya sa lola niya, mga tugang sabi kan aki, gusto niyang gibuhon ngayon mga bagay-bagay na kinakaugma niya, nagkakanta ngaya siya, nagbabayli ngaya siya, nagpipaint ngaya siya, nagigitara ngaya siya, nagkukuhan ngaya kang piano, nagasakat sa bulod, asin minaduman ngaya sa konsain. Gusto ko ngaya maging senior citizen. Hello? Ang araw ka yan, Henry, pig-uli na yan. Simpleng katarang pig-uli. Parehas ka rin para pulsino. Sa babae. Latusunta ka dyan. Sa Henry, 120. 120 years old. Okay. Ano daw ang gibuon mo sa senior mo sa programa? Garebo na maganda ako mag-edad na sanggat na mga 105, 110. NCM. Di ba?
Anyo niya nga yan, Nunyoy. An magayon nung kung mga 71 anyos ka, may bata kang mga 30 anyos, 20 anyos. Ibaon mo naman so mga stinger mo. Ano naman? Yun na nga rito si Sunod para Apple sa iyo. Yung pabusison ko. Bye-bye. Pabusison ta na. So mga, pag edad kong 60, ang mga stingers ko na, nagdadangog ka mo kay Henry M. Sa Pinky on mo, baby. Ini ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Maray na hapon. Saka sabi, if he has money in his pocket, kung siya ngayon may kwarta sa iyang bulsa, he can travel wherever he wants. So becoming a senior citizen is truly amazing. That is the only dream, mga tugang, of an innocent child na nahiling niya sa iyang ina, mga tugang, na nagiging maugmaan pagiging senior citizen. Di ba? Anong source of inspiration ta kaini? Sabi, sometimes senior citizens themselves do not realize how blessed and free they truly are. Kamuda ang mga seniors, anong hugot tadigdi? Anong source of inspiration tadigdi? Mga tugang, kamuda ang nagdadangog niya ng mga seniors, paminsan, data po na-realize, mga tugang, na becoming a senior citizens, mga tugang, you are so blessed. You are free. You are truly free. Iyan ang inspirasyon kang istoryata ng niya na pagkahapon. Na kaya, sabi nga ni, mga tugang, dedicated with love and respect to all senior citizens. Tama, di ba? Pag ako nag-senior na gayo, pero pang bula, si Kwam pa ugaring ako ronan. Kwam pa 11 years pa ako bago ako mag-60 Hiling ako kay Maray ka ining doang taga stage ini hiling ako kay Maray ka. Galing utik kaya ka ini Sir Antirad. Galing nga nag-utik nga ini. 11 years pa ako bago mag-senior citizen. Huto si Madi na taga Rapu-Rapu. Gari ko na ito. Mga 70 plus na gayon siya. 70. Kaya pag senior ko, siya ng pabosison, kumataram siya. Nagdadangog ka mo kay Henry M. Siya, Pinky on mo, baby. Diba? Pero look at them. Look at that kind of analogy nin sarong aki, mga tugang, na habo niyang ambisyon ki kung anong maging trabaho, whatever. Gusto niya lang maging senior. Hello? Ang pagilan mo 16, ang title mo, Pilsion mo, baby. Pilsion mo. Pilsion mo, bigo. Pilsion mo, baby. Sarawayon ka. Bye-bye. Pinadala sa kuya ito ni Father June Barquez. Yan, itong sa tuyang binasa. Pinadala ito sa kuya ni Father June Barquez. Yan, magayonon baga pag-uroan na. Di ba? Arag man sa nakaan mga tugang yan, arag man sa nakaan kasimple ang buhay nin tao. Asin kung paano kita, mga tugang, maging maugma. Magbabalik ang Pinky On. Makalipas lang, mga tugang kan mga patalastas. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Anong na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Ako si
si Nina Ortiz, taga Davao. Nung una, sobrang hirap ng kalagayan ko. May problema ako sa kidney at madalas pang tumataas ang high blood ko. Minsan natatakot ako, baka kung ano na ang mangyari sa katawan ko. Pero may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Uminom ako araw-araw at pagkatapos ng 3 buwan, malaki ang naging pagbabago. Mas magana ang pakiramdam ko, mas nakakakilos na ako ng maayos at ang blood pressure ko, normal na ulit. Maraming salamat sa Kidney Care. Malaking tulong ito sa buhay ko. Kung may problema ka sa kidney o high blood, subukan ang Kidney Care, isang herbal supplement na makakatulong sa pag-aalaga ng iyong kidney at kalusugan. Available na sa Mercury at mga suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinky on mo, baby. Kaiba Alright. si Henry M. Ang lalaking Sa dami po ng konong sakit na kumakalat, influenza, supyon, ubat, iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama, tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Ano pang hahanapin mo sa Liver Aid Pro? Sa Liver Aid Pro, pro liver, pro health, protection, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay available po yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, salamat kang sinong pag-antabay. Happy weekend po sa Endogabo. Mabalik po ako sa Lunes, 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Digdi po mga tugang sa DCGB. Goodbye. Maray na hapon. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno